YouTube channel. Dito po sa video na to is ituturo ko po sa inyo kung paano mag-transfer ng balance or funds from Paymaya to Coins.ph. Login lang po kayo sa inyong Paymaya account. So, yan ito. Click nyo lang po itong bank transfer. So, select bank. Select nyo po dito kung anong bank yung papadalan nyo. Ito yung DCPay Philippines Inc. So, mag-input lang po tayo ng mga details dito. So, amount, halimbawa po is 500. Ta-transfer natin. So, purpose. So, lagay lang natin is transfer. Account number. First name, syempre yung pangalan ko kasi sa akin po yun. Optional naman po si middle name, so kahit wag na. Last name na lang. Tsaka optional din yung recipient mobile number. Continue na lang natin. So, pag dito na po yung confirmation is, double check nyo na lang kung tama yung mga naka-input na details. So, pag okay na, click nyo lang itong send. Natin yung one-time PIN. So, ito po ay automatically na nakalagay. Ito po yung receipt ng ating transaction. Close na lang po natin. Back to home. So, ayan, nabawasan na po tayo ng 500 pesos. So, ito na po yan. Just now, InstaPay. So, ngayon po, check naman natin. Masok yung 500 doon sa Coins.ph. Open nyo lang po si Coins.ph. Punta tayo dito sa history. So, ayan na nga, receive funds from order, number, blah, blah, blah. So, 500 pesos po. So, ganito lang po simple mag-transfer ng funds from Paymaya to Coins.ph.